May dumilaw. Natatanggal siguro yan. May laba. Laban na lang po. Ay, nangyari. Hinila niyo to. May laba. 50 laba. Medium, semi-large. Cotton, sis Ali. SSD, sis Ali. Large size. Ganyan siya, palong top. Mine, maroon. Maroon na lang to. 50 maroon. Ribbon, Tita Irene. SSD, Tita Irene. Cotton meron. Yes, meron din. Cotton si Ali. Ali lang, Ali. Then, matingka, Tita Irene. SSD yours po. Yan, ano yan? Tita Irene. R20 na. ano siya? May tali likod. Medium hanggang semi-large. Tali, 50 tali. O, pag magsa-swimming, doblehan nyo nito. Swimming, 50. Swimming? Medium, semi-large. Pa-crop top, tapos ganyan siya. Ang ganda nito. Mine bet, 50. Medium, semi-large. Banana Republic to. Medium, semi-large. Best fit medium. Branded, 50. Maganda to pang dinner sa beach. Pag hindi, akin na lang. Medium hanggang semi-large. Mine, bato. May bato-bato to. 50 pesos lang. Small, medium. May pa-tassel effect dyan. Cream, 50 cream. Medium, semi-large. Bongga. Parang may mga bato ng ano dyan. Bongga, 50. Extra small to small. Ito, nagaganon yata. Mine, cute, 50. Paliit. Medium size, sando 50. 200 na lang po to ate. Ganda nito, promise. Gusto ko lang siyang mabili para may suot nyo ngayong Pasko. Ayan, kaya 200 ko na lang. BKK 200. Napakaganda po. Large XL. Pwede nyo yung turnohan ng belt. Kasi Pasko naman pwede tayo mag-colorful. Or bagong taon. Ganda niya, no? With belt. BKK po, 200. Large XL. 380 ko to mga sis. Ano ko na, super sale ko na yan. And then, ito po, large XL din.